Magandang araw po muli. Si Elmer Roquillo, ako sa Sydney. Welcome muli sa ating channel. Ngayong araw na to ay magpapalit tayo ng plastic roof dito sa harapan ng bahay natin sa veranda. Alam nyo na, sa nakaraang 3 days ago ay nagkaroon ng hailstorm dito sa amin sa Sydney. At unfortunately, itong tatlo kong plastic roofing na medyo matanda na talaga, nasira. Makikita ninyo, no? Butas-butas siya ngayon. So, kinakailangan palitan natin siya. Kasi may mga PowerPoint sa ilalim ng mga plastic na unit. Ang forecast. So, Sunday ngayon, ang forecast, Tuesday, Wednesday, the whole week ay uulan. So, kinakailangan mapalitan natin siya ngayong araw na to. So, makita ninyo, no? Medyo may mga malalaking butas na nasira yung sa recent what do you call this? Recent hailstorm dito sa amin. So, that is the first long roof. And then, ito yung pangalawa, second. Butas na rin siya. So, there was really big hailstorm. And then, yung pangatlo sa harapan. Ayan. So, luma na siya talaga. So, talagang bibigay siya at mabubutas. So, ito yung butas niya. Ayan. Okay. So, papalitan natin siya. So, ito yung aking harapang veranda. So, I'll go to Bunnings now and measure this first and then buy some new roof, plastic roof. Ready na tayong magsimula. Ready na ako, may sunglass na. Nakapaglagay na ako ng suntan lotion. Dahil sa napakagandang weather. Look the weather, Oh. Perfect weather. At ang forecast ngayon ay 23 degrees. Kaya mainit doon sa taas. Pero wala tayong magagawa. Kinakailangan magtrabaho tayo para matapos itong roof. Okay, simulan na natin.
sobrang init na. So titigil muna tayo ng mga 3 hours, mga 4 o'clock tayo magsisimula uli. This time habang mainit pupunta muna uli ako dun sa Bunnings para bumili ng extra na roof. Okay, pahinga muna. Balik ulit tayo sa trabaho. So sisimulan na natin around 3 o'clock na ngayon. So another 2 hours tapos na to. So habang may chance tayo, lilinisin muna natin itong mga dahon, no? So we have the chance to clean all of this. Thank goodness. It's been a while. So the last time I know I touched this area is maybe a few years ago. So let's start cleaning it. O yan, natapos na tayo ngayong araw na to. Alas 5, 5:30 na almost. At mataas pa ang araw. Pero good thing, maganda ang panahon. At nagawa na natin ang dapat natin gawin. Maraming salamat. Si Elmer Ronquillo Molito, ako sa Sydney. See you next time in my next video.